Yan, so, bukas na. Tapos, pag i-close mo, push mo ulit. Tapos, yan. So, ayan siya guys. Ang dami niyang laman, oh. Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, it's another video na naman tayo. Mag-unboxing tayo ng na-order ko sa TikTok. Ayan. So dahil yung asawa, yung partner ko guys, ang kakapal ng mga kuko niya. Paano masabi? So, ayun, kasi minsan yung manicurista, yung naglilinis sa kanya ng paa is, minsan wala. Nung isang beses na lumabas kami dun sa sa kanto ng gate, kasi subdivision to. Ayan, so nagpalinis siya. Ayun, kawawa naman guys, kasi grabe naman yung dugo ng paa niya. Kaya ngayon, sinabi niya na gusto niya daw ako na lang maglilinis para masigurado na kasi kung medyo masakit naman, kontrolado naman ng siya na magkocontrol nun. Ayan, so eto guys, ayan, so sa murang halaga, ang dami niya ng laman guys, ha. Sana all. In-order ko siya sa TikTok. Ayan, so para sa akin hindi na uso ang Shopee. Sa TikTok na ako, hindi na uso ang Shopee ngayon. Char, joke lang. Nag-order pa rin naman ako sa Shopee, pero sa TikTok kasi lagi silang may free shipping. Ayan, so ayan guys, buksan na natin siya. Ayan, so dumating siya nito last week. So tinamad ako mag-vlog, kaya ayun, pataba na ng pataba yung mami nyo, yung lola nyo. Ayan, so, ayan guys. So buksan na natin para ayan, COD siya. So ayoko magbabayad ng yung, kasi diba, kadalasan ngayon pag nag-order ka sa Shopee, pwede mo nang i-Gcash. Sa TikTok din, ganun din. So, pwede mo na yung mga payment method nila, may din pwede mo nang bayaran sa kung may, may credit card ka, or Sana all. or kaya, Gcash mo na lang, or kaya, basta, ewan ko kung ano pa yun, basta pwede mo na siyang bayaran through online, ganun. So, ako naman ayoko. Ang gusto ko, COD. So, ayan, cash on delivery. So, ayan, COD yung napili natin. Ayan. So, bubuksan na natin siya, guys. Nakita ko doon, maganda daw to, marami daw tong libre guys, marami daw tong laman sa halagang 82 pesos, ha. Oh my God! Wow! Asan ba dito? Makikita natin kung magkano. Manicure set, ayan ang nakalagay. And then, wala nakalagay dito kung magkano. Payment. Hindi pala ilalagay kung magkano yun guys, no? Ayan. So, hindi pala siya makikita dito. So, ayan. So, sasabihin ko na guys, ha. Ito siya, 82 pesos lang to. Marami na lang laman. What? What the fuck? So, bubuksan na natin. Oh, parang may freebies. Kaya akala ko freebies plastic. 2 hours later. Kasi minsan, oh my, ang ganda ng nila guys. Oh, ang ganda ng lagayan. So, hindi naman ito ang kong kulay. Ayokong ganitong kulay. Paano ba to? So, ganun lang siya. Ay, paano ba? So, iikot. Paano ba to? Hindi ako marunong guys. Paano ba to? So, on off mo na lang. Kala ko gaganunin pa. Ayan guys, so, i-push mo lang siya. Ayan, so, bukas na. Tapos, pag i-close mo, push mo ulit. Tapos, yan. So, ayan siya guys. Ang dami ng laman. Ayan, so, titignan natin kung ilan yung laman. May nail cutter. May pusher ba to? Basta ito. Basta ewan ko. Tapos, may gunting siya. 2 nail cutter. And then, may yung pang yung parang pangbaid. Ewan ko sa Tagalog. Yan. Yung pang sa kuko. Ayan. Pagkatapos mo nang malinis. Tapos, ito may pang sa, ba to? Sa tenga ata to. Sa kilikili. And then, wow, may chani sila guys. Ang ganda ng chani. Kaso, ang nipis itong gusto. Kaso, tabingi. Oh no! Sabagay, sa murang halaga, makakatanggap ka ba naman ng sa 82 pesos. Ayan, so ito siya guys. And then ito, pang ganun sa kuko. Ayan, then ito yung pang niya sa gilid. And kompleto naman siya guys. So, and then, ito guys, ayan, kung may mga kayo, may pantusok pa siya, Kung may mga blackheads kayo, ayan, nagmamalat pa ako guys, kasi may nilagay ako.
Ayan. So, ayun guys, naputol tayo. So, ito siya. Ito na yun, di ba? Ito yung last kong inano. Ito siya yung pang ano sa dito, mga blackheads. Ayan. And then ito, sa tinga ata to eh. Hindi ko lang alam. Hindi, kasi nagko-cotton buds naman. Ay, hindi pala. Ano pala to? Ewan ko. Basta, ito pala yung sa tinga. Yung parang kutsara. Tignan nyo guys. Ayan. Parang kutsara. Ayan. Ganito pala yung pang ano, no? Sa tinga. Galing naman. Ayan, parang kutsara. Wow. So, balik natin. Ah, tatlo pala yung ano niya. Ay, ito yung sa ano, ibang nail cutter. Ito yung i-nail cutter mo siya doon sa ano, kasi tabingi siya. Ganyan siya, tignan mo. Ayan. Ayan. O, diba? Pag i-ano mo siya dito. Pang ano to dito sa gilid, guys. Kunyari dito. Magbabawas ka dito. Ayan. So, ito pala yung dapat ang ginaganon. Ah, okay. Ganda, ha? Kaso parang ano. Okay na to siya sa halagang ano. Sa halagang 82 pesos. May pang ano na tayo. May manicure set na tayo. Ayan. So, ito. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ang laman. Oh my gosh. Ayan. So, ang ganda guys. So, ayan guys. O, tignan mo. Tapos, parang may ano, walit-walit pa siya. So, hindi talaga mawawala yung ano mo. Ayan. So, itatry nga natin tong ano ba tong gunting niya. Tabingi din ang gunting niya. Para saan ba to? Ba't ang liit? Tingnan nyo guys. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo. Sobrang liit. Para saan ba to? Para sa kilikili ata to guys eh. Itong klaseng or para sa mga ayan, kung mag-shave kayo, ayan, gamitin nyo na lang to. Pero delikado kasi maliit siya. Hindi control. Baka maipit pa yung ano. Tapos ito naman siya. Ah, ay, paano pala siya guys? O, tingnan nyo. Akala ko, hihilahin na. Ay, ito pala, hinihila lang siya. Yung dito banda. Tapos ito siya, may pang ganun pala yung pang lock. Ayan, para makuha mo siya. Wow ha, ang galing ha. Ang ganda ng ano nila. Oh. Ayan. So, itatry natin siya. So, kapag ka na ano na to, pahasa na lang natin. Ay, hindi siya naikot. Patay. Try natin sa kabila. Ay, ayaw din. Ano ba naman to? Ayan. So, itatry natin siya. Ayan. O, so, maano pa siya ngayon kasi bago pa lang eh. Kapag na ano to, papahasa. Ayan. Ay, ang pangit naman. Parang hindi na. Mas maganda talaga yung original guys. Ayan. Kasi sa bagay, okay na to kung wala kang ibang panglinis sa kuko mo. Ayan. Tatry natin siya. Ayan. So, okay naman Pero parang mas maganda na ipahasa to. Kasi parang ano siya. Hindi siya kumakagat guys. Parang ano siya Ayan. Papangit yung kuko mo dito. Ay. Pero sige lang. Try ko muna siya sa partner ko. Ayusin ko talaga paglinis para hindi tayo masapot. Ayan, so, ang nail cutter nila, itatry natin. Hindi ko siya maano. Hanap tayo ng, ayan, so may maliit ako ditong makeup kit, ayan. So, itatry natin kung paano. Hindi siya hindi siya nakakakuha, guys. Ay, napuputol. Ayan, pangit. Napuputol siya. Putol agad. Grabe naman to. Tabingi pa. Ano ba to? Sa bagay, sa halagang ano. Pero grabe naman. Ano ba to? Hindi ko tuloy maano. Tatry natin ulit. Ayan. Putol talaga siya guys. Ay, ayan, ayan. So, nakabunot na ako ng isa. So, ayun, naputol ulit tayo. So, pakita ko ulit sa inyo. Parang ano. Ito ang mga gusto kong ano kasi manipis. Ayoko yung makapal na tiyanik. Kaso napuputol, ayan. Kaso napuputol niya, ayan. So, okay naman pala. Kaso napuputol niya lang yung iba. Ayan. Kati ng ulo ko guys, baka may kuto na yung anak ko na ano na. Ayan, eto talaga, naguluhan talaga ako dito. Para saan ba to? Ito, para saan to? Hindi ko alam kung para saan to. Ang alam ko lang, ito nail cutter, and then ito, tapos isang nail cutter din pang ano ng kuko, pang hasa. Then, chani. And then, ito siya. Ito yung, ano, pusher. Nipper pala to. Ito.
Ay, Diyos ko, antik na mahulog. Ito yung pang ganon. Diyos ko, wala namang kaano-ano to. Paano ba to? Ay, iba to. Iba pala ito. Ito pala yun, guys. Kasi ito yung parang, ayan. So, pang ganon, Pero wala naman akong madala. Diyos ko, ano ba to eh? Order na lang ako saan? Yung original. Ayan, natanggal naman siya so far. Ayan. Tapos, ito, yung pangtalinga niya. Yung pangtalinga. Paano ba to ganituhin? Ay, Diyos ko, ang ano. Try natin. Wala namang nakukuha, guys. Tingnan nyo. Lagi ako naglilinis eh. Parang ang kati. Hindi ko ma-explain tuloy. Yan, so, tingnan natin. Wala namang nakukuha eh. Kala ko may nakukuha. Ano pala siya, guys, oh. Kaya pala masakit kasi parang may ano siya. Oo nga naman. Sa halagang 82 pesos, hindi talaga perfect. Ayan, pero okay lang. At least na-try natin siya. Ayan, so ayan guys. Pero kung ano, okay naman siya. Ayan. Ginagawa mo! Ayan. Diba? Wow! O diba, sa halagang ano, may ganito ka na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pirasong, ano, ang kati ng mukha ko. 12 pirasong, ano, yan, panglinis. Pero, sige, okay na din. So, ito, kung makabili man ako ng original, tatanggalin ko na lang to dito. And then, ito na lang lagayan ang gagamitin ko. Ayan, so murang-mura. Alam nyo guys, pansin ko, ang mura ng mga ano sa TikTok. Kasi doon ako halos order ng mga bedsheet, ng mga ano, ng mga basta, ang daming murahin. Ang mga dress, tapos araw-araw, ay hindi naman araw-araw, minsan may ano si TikTok, may free SF, ayan, tapos minsan free SF na, may ano ka pa, may discount ka pa nga na 35, kunyari ito siya, so kunyari ang halaga niya is 82 pesos, tapos magdi-discount pa ng 35%, o di, so magkano na lang to kung ano sa TikTok, di ba, magdi-discount siya. So ngayon, free SF ka pa, o di ba, kaya ako doon ako sa TikTok bumibili, hindi naman sa pag-aano, pero ayun, pero minsan talaga. Pero so far naman wala pa namang pagkakamali na ano. Isang beses lang nung umorder ako ng bedsheet. Ang in-order ko is double. Alam nyo ba, ang binigay niya sa akin is single. Eh, binibenta ko yun. So, binalik sa akin nung ano. Buti na lang, kumari ko yung nakatanggap. Eh, kung sa ibang tao yun, wala. Nga si Irene. So, napagalitan na. Ayan. So, ayun guys. Parang nadismaya tuloy ako kasi yung una, may ano naman ako, may kinukuhaan ako ng budget. Tapos ngayon, kasi ang gusto ng mga ano ko, full garterize. So, naghanap ako, same price lang naman. So, naghanap ako ng full garterize. Ayun, so, ayun, ang pangit ng maganda naman yung, tama naman, kaso ang size lang yung naano. Iba. So, ayan guys, ito yung, ang dami kong kwento, no? Diyos ko. Ayan, so, ang kati na ng, ng mukha ko, yung buhok ko. Ang haba pa naman ng buhok ko, guys. Agay ko, aray yan. So, ang haba ng buhok ko, ayan. So, hanggang ano ko yan. So, hanggang, ayan. Hanggang ano ko yan, hanggang legs ko na yung buhok ko na yan. So, ayan guys, eto na siya, ayan. So, napakamura kung gusto nyo umorder, ayan. So, hanapin nyo lang siya sa TikTok. I-search nyo, manicure set, ayan. So, makikita nyo na to doon. Kahit naman sa Shopee meron to, pero siguro mas mura sa TikTok. Kasi, napansin ko lang mas mura sa TikTok at may mga, ano talaga siya, may mga free SF, ayan. So, thank you guys. Thank you for watching. Ayan. So, kung gusto nyo umorder, order na kayo. So, ayan. Ang nabilihan ko nito guys, Bisaya din siya. So, kami lang yung dalawa nag-iingay. Ako lang lagi kasi nagla-live siya. So, pamay na, gusto nyo pa-flex, ganito, ganyan. So, ayun, nagbisaya kasi siya. Makanta siya, ang ganda ng boses niya. So, Cebuana daw siya. Ayun. So, nagbisaya kami, nag-comment ako dun. So, ayun, sabi niya, wag daw ako umalis. Dapat daw, pag nagla-live siya, andun ako lagi. So, hindi naman din kasi pwedeng lagi kasi busy naman akong tao. Ayan. So, ayan guys, kung gusto nyo bumili, 82 pesos lang. 12 pieces na ang laman. So, ayan. Thank you for watching guys. Ayan, so, ang ingay na, dumating yung anak ko. Ayan.
So, thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Please click the button bell para lagi kayong updated sa mga video ko. So, bye-bye!